Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pata munggo. Ayan mga kapudibis. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga taong kay Kapampangan. Manganta na po. Mga na po. Cheers. Cheers. Grabe ang init, no? Sobrang init talaga. Yan, happy fiesta, Santo Tomas. And happy Mother's Day sa Yes. lahat ng mga mothers. Oo nga. Ngayon naman. Request ko to. Blow na natin yung cake. Kaya na. Blow na natin cake. Candle. Wow, yung banana. Blow niya ano yung cake na. Kanyaman, makapudibis o. Gulay. Ay. Yan. Mainit pa. Gusto ko ng sabaw. Yaman. Ito yung patang kayo. Yes. Pata. Hop. Malapit yung munggo natin, no? Gusto ko ganito. Ayoko na yung buo-buong yung munggo. Dapat pang gulay. Bangit. Ay, grabe. Pata. Sarap. Magluto na po kayo ng munggo mga kapudibis. Masarap. Kahit hindi pa Friday, no?
Pinaghandaan ko yung mukbang natin ngayon. Laki ng Pero pata. akong nag-almusal. Wow. Sarap. Sarap ng sapaw. Ang lambot to. Mm. Sarap. Ay, taba. Gulay, oh. Ubus talaga. Grabe, yun na. Gaya. Oo nga. Ito din sa akin, oh. No? Hindi, ito sa akin. Ayan. Shoutout sa mga, sa mga bata yung Bakit? Santo Tomas. Peka, tak ako na yan. Yan. Happy Fiesta, Santo Tomas. Yes. And Happy Mother's Day po. Ay, mag-shoutout tayo. Dami. Isang ka na. Shoutout sa mga, nagpa-picture sa akin, no? Taray, di ba? Taray saan? Santo Tomas, ayan, shoutout po sa inyo. Wow, sana all artista. Bakit wala ako? Hindi ka kasi pumunta doon sa kay Kapitan, ex-Kapitan, Santo Tomas. Pagkatapos ko, tatay pumunta. Pumunta ako doon. Lasing ka dyan. Hindi naman, sakto lang. Meron pang Santa Cruzan nga eh. Sinong gas nila? Ako sana eh. Oh, wow. Hindi ako ready. Yung mga doon, dalaginding. Talaga. Mm-mm. Wala silang guess na Grabe oh. Promise, ang sarap. For the first time, naubos ko yung pagkain ko. Okay, mag-shoutout po tayo. Ang dami nyo. Shoutout po kay Rigor Sarmiento. Ayan, nag-email siya sa akin. Rigor Sarmiento from Cabuyao, Laguna. Jana, Fiona M. Karaan. And shoutout daw po sa lola niya, si Annalisa Malyari. Ayan, lagi daw siya nanonood sa ating bal. Shoutout po. Lola Annalisa, and Happy Mother's Day Yes, na din shoutout po. po. Happy Mother's Day. Roan Palacio from Bicol. Shoutout po. Ayan. Akri Mamaligama Ma 2670 from Taif, Saudi Arabia. Shoutout po. Tatay 315. Shoutout po. Siren Harms 4966 from Netherlands. Shoutout po. Ayan. Serelen Tiha 4791 from West Africa. Shoutout po. Marcel Cinco from Bahrain. Yes, shoutout po. Fernando Arteta from
Manito Albay, Shoutout po. Nanita Magtoto, Yes, shoutout. Asha Kati Villanueva from UAE, Shoutout po. Leona Rombaon Kamanigan from San Jose del Norte, Bulacan, Shoutout po. Cover Joy Parakil from Kamsur, Yes, shoutout Maribel po. Umala Salvador and Sia So Templanza family, Shoutout po. Johanna Tolentino, and Happy Mother's Day daw po sa sa nanay niya, si Nanay Asuncion Sonia. Happy Mother's Day, and Happy Mother's Day na din po sa iyo, Ma'am Joanne Sonyo. Yes, shoutout po. daw po Happy sa Mother's asawa Day niya. po. Oo, sa asawa niya si Renato Alarcio, and sa mga anak niya sila Justin Mar Taan and Reigns Arcia. Ayan, Yes, shout out shoutout po. and God bless po sa inyo lahat. Thank you so Yes. much. Tita Olivia, Happy Tita Mother's Olivia, Day thank po you so kaya much po. Happy Mother's Day. Ayan. And Tita Cynthia, Happy Tita Mother's Cynthia. Day. Tito Nelly, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day Ate po. Janet, Happy Mother's Day. Nanay Babe Kaluya, Happy Happy Mother's Mother's Day. Day Ayan, po. shout out po sa inyo lahat and thank you so much. Shapaw, Happy Mother's Day din sa'yo. Ayan, love you all. Yes, mga pudibis, agi sa aming patang mong gumi. Kita-kits sa susunod na po ba? Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga